Hello guys, welcome back again. May isi-share ako sa inyo, lalong-lalo na sa mga beginners. Lalong-lalo na sa mga gustong pasukin ang mundo ng sushi. Kagaya ko nung ako'y nag-uumpisa pa lamang, ang unang-una kong pinag-aralan ay ang pagkat ng mga isda. Mga iba't ibang klase ng isda, yan ang pinaka-importante. Pag gusto nyong pasukin ang mundo ng sushi. Kasi kapag magaling kang mag-cut ng isda, madali ka lang makahanap ng trabaho. Lalong-lalo na sa mga helper. Kasi yan ang mga tatanungin sa inyo, experience, marunong ka mag-cut ng isda, ng salmon especially. Yan ang unang tatanungin sa inyo. Yung pagro-roll, paggawa ng mga sushi, maki, madali na lang yan eh. Kagaya ko nung ako nag-uumpisa pa lamang, uulitin ko, pagkat talaga ng isda ang aking pinag-aralan na number 1 na pinaka-importante. Okay, so yun nga, sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-cut ng salmon. Para sa akin, heto na yung the best way para sa mga beginners. Kasi nga, marami na rin ako naturuan. May mga kumuha kasi ng course sa trabaho ko. Ako yung nagtuturo. Nag-umpisa sila sa zero. Doon ako nahirapan sa mga pagtuturo ng kung paano mag-cut ng salmon. Ng mga isda, doon ako nahirapan kasi napakahirap turuan yung mga nag-uumpisa pa lamang. Lalong-lalo na kapag hindi ka sanay na gumamit ng knife, mga kutsilyo. Kaya may naisip akong paraan kung paano mag-cut ng salmon, lalong-lalo na sa mga beginners. Napakadali lang pag masusundan nyo ito. Kasi karamihan sa mga nakikita ko na nahihirapan sa parte ng tiyan kung paano nila tatanggalin yung tinik. Sa video na ito, tuturo ko sa inyo yung the best ways. So yun nga, tatandaan nyo lang yung mga steps na ituturo ko sa inyo. Siguradong matututunan nyo ito. At sa video na ito, ang ginamit kong knife ay chef knife. Kasi lalong-lalo na yung mga gustong matuto rin na mag-cut ng salmon, hindi sa trabaho, gusto nila matuto sa bahay. So ang naisip kong paraan ay gamitin ang chef knife. Ang chef knife na ginamit ko, heto. Heto guys, chef knife. 24 cm. 24 cm yan. Ito yung maisip ko na knife na gamitin kasi ulitin ko, mas madali natin itong mahanap, maka-avail. Kasi halos naman sa bahay ay ginagamit ay chef knife. So, kahit na mas maiksi konti, okay lang, kayang-kaya. So, ito yung ginamit ko, hindi ako gumamit ng deba, hindi ako gumamit ng yanagiba. Dahil nga, gusto kong ituro yung alam kong meron kayo sa bahay. Okay, so ito yung ginamit kong knife. Uulitin ko, ang tutorial na to ay para lang sa mga beginners. Kasi mas mapapadali yung pagkat nila ng isda. Saka nyo na gawin yung mga ibang steps pag natutunan nyo na yung basic. Okay? Kasi napakadami ang style ng pagkat ng isda. May mga kanya-kanyang diskarte yan. So, para sa akin, ito yung the best. Kaya wag na natin patagalin. Umpisa na natin. Okay, ito yung isang pirasong salmon. Bago natin hiwain, tanggalin muna natin ang mga kaliskis para malinis ito. At pagkatapos hugasan ng maayos. Kapag malinis ang ating salmon, dito natin may iwasan yung mga bakterya. Okay, umpisahan na nating hiwain. Makinig kayong mabuti, tatandaan nyo lang yung mga steps. So ang una nating gagawin ay tatanggalin natin ang ulo. Isagad natin ang hiwa kagaya nito kasi may laman pa hanggang batok. Hindi kagaya ng mga iba, dinediretso nila. Okay lang ito pag pang-ulam. Pag hindi mo naman uulamin, wag mong gagawin. Kasi sayang yung laman. Okay, pagkatapos baliktarin natin, gagawin ulit natin kagaya ng ginawa natin kanina. At para madali nyong tandaan, hawakan nyo lang yung palikpik at saka nyo ito hiwain. Ngayon naman, puputulin natin ang buto sa gitna, gamit ang talim malapit sa handle ng knife. Okay, ganun lang kadali ang pagkat ng ulo ng salmon. Okay, proceed tayo sa next step. Ikutin natin ang salmon. Kung kanan ka, yung ulo ng salmon ay sa parteng kanan din. Kung kaliwa ka naman humawak ng kutsilyo, sa parteng kaliwa mo rin ipuposisyon yung ulo ng salmon. At nakaharap sa'yo yung belly parts ng salmon. Okay, kung gusto nyong malinis yung cuts nyo na walang nasasayang ng karne, i-fillet nyo sa parteng buntot. Kagaya na ito. Pwede rin na kahit hindi nyo na ito hiwain, gaya ng gagawin ko sa kabilang parte mamaya. Pwede nyo rin hiwain sa parteng ito. Okay, heto na yung pinaka-importanting parte. Tatandaan nyo lang yung malaking buto na nasa gitna at hiwain natin ito sa ibabaw. Gaya ng maririnig nyo, ang pinuputol natin dito ay ang mga tinik sa belly. At titignan nyo rin yung parting dorsal ng salmon. Kahit lumagpas kayo sa palikpik, walang magiging problema. Kaya gaya ng nakikita nyo, yung knife naka-incline. Kasi kapag hindi nyo ito gagawin, maraming karne ang may iiwan. Sa parting belly naman, ganito dapat ang hiwa. Tandaan nyo. Uulitin ko hanggang hinihiwa nyo, titignan nyong mabuti yung sa parte ng likod ng salmon. Gaya ng nakikita nyo, ganyan dapat. Para malinis ang ating cuts, walang nasasayang. Yan, di ba? Napakadali. Okay, check na natin. Wow, ang linis. Perfect. Ganyan ang gustong-gusto ng mga Hapon. Hindi nagsasayang ng karne. Kaya konti na lang ang ating tatanggalin. Mga 2 kutsara lang siguro to. Kutsarita pala.
So yun nga, kakayurin natin ng kutsara o kaya kutsarita. Pwede natin itong gamiting tartare. Okay guys, pagkatapos proceed naman tayo sa next step. Tatanggalin natin yung buto sa gitna. Gaya ng nakikita nyo, mayroon akong hawak na absorbent paper. Gagamitin ko ito para mahawakan ko yung buto ng salmon. Para mapadali nyo itong matanggal sa umpisa, gawin nyo yung ganito. Para nyo lang siyang kinakalawit ng ganito. Diba? Napakadali lang. Uulitin natin, napapakita ko sa inyo dito sa harap. Ayan, ganyan lang. Dire-diretso na tayo. Okay, dito naman tatandaan nyo lang kung gaano kalapad yung tinatanggal nyo. Huwag nyong tatanggalin yung buto na mas malapad pa rito kasi marami nang masasayang na karne nun ng salmon. Okay, nandito na tayo gaya ng sinabi ko kanina sa parte ng buntot. Hindi ko na hiniwa kaya pwede nyong slice dire-diretso na hindi ito hinihiwa ng ganito. Okay guys, uulitin natin. Meron akong isa pa na hindi na-explain. So, yun nga, para lang kayo naglalagari. At yung paghawak ko ng absorbent paper, inaabante ko to kada hiwa. At kapag naman yung knife ay hindi umaabante, i-atras nyo lang konti at ibaba yung talim. Pagkatapos, i-abante nyo na ulit. At makukuha nyo na ito. Ganun lang, sana nakasunod kayo. Okay, pagkatapos kakayurin ulit natin yung laman gamit ang kutsara. Okay, ngayon naman tatanggalin natin yung tinik sa parting dorsal. Okay, gaya ng nakikita nyo, gamit ang knife sa ganitong paraan para mapalabas ang ulo ng tinik para madali itong mabunot. Gamit ang tweezer. Okay, ngayon naman bubunutin natin yung mga tinik gamit ang tweezer. So uumpisahan natin sa parting ito. Gaya ng napapansin ko sa mga ibang sushi man, hindi nila tinatanggal yung parte dito. Di ko alam kung tamad lang talaga silang tanggalin o nakakalimutan. Huwag nyong sanayan yung ganon. Dapat inaalis nyo lahat ng tinik. Ang pagtanggal pala ng tinik ay hinihila papunta sa belly parts ng salmon. At kapag fresh naman yung isda, di natin maiiwasan minsan na yung tinik ay napuputol. Kaya kung alam na natin na napuputol ito, dahan-dahan na tayo sa pagbunot ng tinik. Kasi magiging sagabal ito pagka gagawa kami ng mga sashimi. Kaya minsan nakakasar yung ganito, may mga sushi man talaga na hindi nakikinig. Sasabihan mo na ilang beses, inuulit pa rin. Kung magtatrabaho lang din naman tayo, aayusin na dapat natin. Hindi kayo makakapagsinungaling dahil kapag nag-slice kami ng sashimi at may natirang tinik, nararamdaman yon ng knife. Sino nakaka-relate dyan, mga sir? Okay, pagkatapos natin matanggal yung tinik, pwede natin butasan sa parting buntot para madali natin itong mahawakan. Ngayon naman, alisin natin yung palikpik sa parting dorsal. Dito lang sa part na to meron, sa kabila wala. Ayan, ganyan lang, umpisan natin sa ulo papunta sa buntot. Ikat natin ng ganyan na hindi muna kasama ang balat. Okay, kapag tatanggalin na natin yung balat, umpisan natin sa buntot ng ganito lang. Habang hinihiwa, sasabayan nyo lang ng hila ang balat. Gaya ng nakikita nyo, napakadali lang itong matanggal. Yan, ganyan lang. Okay, proceed na tayo sa pinaka-importanteng parte ng video na ito. Kung paano tatanggalin ang tinik sa parte ng belly. Ang tip ko sa inyo, hahatiin nyo muna ito sa kalahati para mas madali nyong matanggal ang tinik sa belly. Pagkatapos nating mahiwa sa gitna, doon na natin tatanggalin ang tinik sa belly. Kagaya na ito. Kapag kasi hindi natin ito hinati sa gitna, lalo na't ang knife natin ay maiksi lang at sobrang lapad, mahihirapan talaga tayo sa pagtanggal ng tinik sa parte ng belly. Kaya ang tip ko sa inyo, ganito ang inyong gagawin. Aalisin din natin ang mga puting ito dahil matigas para malinis din. Ayan, ganyan lang. At kapag i-vacuum pack natin ito, pwede natin itong hatiin o kaya buo. At depende rin kung gaano kalaki ang plastic wrap na ating gagamitin. Ipapakita ko naman sa inyo kung paano tatanggalin ang tinik ng belly sa kabilang parte. Okay, ganun lang din ang ating gagawin. Tandaan nyo lang na ang tinik ng belly ay ganyan lang kahaba. Hindi ito nakasagad hanggang sa belly. Pagkatapos tatanggalin lang natin itong mga puti-puti. Para malinis, uulitin ko, pwede natin itong hatiin o kaya ganyan na lang na buo bago ilagay sa vacuum sealed. Yun yung tinatawag na sottovuoto sa Italiano. Okay, sa kabilang part naman ng salmon, ganun lang din ang ating gagawin. Kung mapapansin nyo may palikpik sa parting belly, pwede nyo itong palatandaan para doon nyo siya hatiin sa tabi niya gaya ng ginawa ko. Okay, kung ano yung ginawa natin sa una, ganun lang din ang gagawin natin dito sa isang parte ng salmon. Ganyan dapat ang inyong gagawin, malinis. Kapag ipinasa nyo ito sa head chef nyo, nako, tuwang-tuwa ito.
Ayan, ganyan lang. Isunod naman natin yung isa. Okay, tatanggalin muna natin yung palikpik sa parting belly. Uulitin ko, yung tinik sa tiyan ay ganito lang kahaba. Sanayin din natin na mag-slice tayo ng one way lang, yung isang tira lang. Kagaya na ito, para malinis. Hindi yung parang nilalagari natin. Parang sigsag din ang kalalabasan ng karne ng salmon, ang pangit tignan. Ganito dapat, sinasagad nyo. Kasi marami pang karne dito. Yung iba pinuputol na agad. O kaya nagmamadali na lang kaya pinuputol agad. Okay, ganun lang. Heto, dagdag kaalaman. Ipapakita ko naman sa inyo kung paano nyo tatanggalin yung balat. May mga ways kung paano ito tanggalin. For example, kung may yanagiba kayo na ang haba ay 27 to 30 cm, mas maganda. Mas madali nyong matanggal ang balat. Kagaya nito, pwede nyong tanggalin yung balat sa ganitong paraan. Napakadali lang. Example ito, pagkatapos nyong matow yung salmon. Sa parte naman ng buntot, ipapakita ko sa inyo magkaibang style naman. Ayan, ganyan lang. Sa parte naman ng buntot ng salmon, ipapakita ko sa inyo kung paano ang diskarte ng pagtanggal ng balat. Bawasan muna natin sa parting dulo, saka natin tanggalin yung mga dark meat. Pagkatapos, saka na natin tanggalin yung balat totally. At ngayon naman ipapakita ko sa inyo kung paano natin tatanggalin yung dark meat ng napakadali lang. Pagmasdan nyo mabuti. Ayan, ganyan lang. Sa kabila naman, ganito namang style. Sana nakasunod kayo. Ayan, ganyan lang. Gaya ng sinabi ko sa inyo, tatandaan nyo lang yung mga steps na tinuro ko sa inyo. Okay, isa pa, kapag yung salmon ay nahati na natin ng ganito, napakasimple lang. Tignan yung mabuti. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get. Okay, ganun lang. Tapusin na natin. Pagdating naman sa paglalagay ng sotovoto, yung vacuum pack na tinatawag nila. Ayan, balutin nyo lang ng absorbent paper saka nyo ilagay sa plastic wrap. I recommend na yung salmon ay wag nyo munang tatanggalin ang balat kapag ilalagay nyo ito sa sotovoto. At huwag nyo rin palang kakalimutang lagyan ng label. Kasama na dyan yung date at yung number ng lotto. Ayan, pagkatapos nating mapadaan sa makina ng vacuum sealed, pwede na nating ilagay sa blast chiller. Dito nagtatapos ang ating tutorial. Okay guys, salamat sa inyong panonood. Sana may natutunan kayo sa video na ito. At kung may mga gusto kayong ipagawa, mag-comment lang kayo. Mga gusto nyo matutunan. Sana guys, huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Pakisupport po para naman ganahan akong mag-upload lagi ng mga video. At kung may mga kakilala kayong gustong matuto rin mag-sushi, pakishare na lang po yung video na ito para makatulong din po tayo sa iba. Okay? Again, thank you for watching. See you in my next video.